lang mag-isa, ano? Yun. Shave hair. Sabay tayo mga kasam. Shave hair tayo. Hindi ako nainip Di ko tinigilan hanggang sa makuha Alam kong merong kapalit Ang paghihirap ko ka dapat at ng luwa Kung san lupalo umabot Baka saan may hindi na. Kalbo ka na. Kalbo, oh. Ligo na doon, ligo. Ligo. Next. Haircut, sabi mo. Oh, di ba? Di nandinulo Tagungan na kaya hahako May sagot na sa tanong kung anong napala Kitang-kita natin kung saan ako nadala Pero umpisa pa lang lahat yan Oh. Oh, pogi. Ayun niya. Wala yung mama niya. What? Hair, daddy. What I'm doing is I'm shaving my hair. Paano kaya kung ako naman? Suko natin itong 2 years na buhok. Para sa bagong pagbabago. Right? Tapos si mama tubig lang sa gutom niya papatid Di na yan mararanasan ng aking mga anak Hanggang magkaapo pa yung aking mga anak Kaya gumagalaw pa rin lalong dadagdagan Pupuntos pa rin ako Pwede pa ganun? Hindi, ilaban mo muna sa tubo. Basta ilaban sa tubo. Ay, ilaban sa tubo? Parehas lang kung paano yung tubo, ganun yan. Ilalaban mo. Sa lubong. Oo, sa lubong. Oo, sa lubong sa tubo. Bagong buhay tayo mga kosa. Nasa oblo na tayo ni Mayores eh. Kaya, iba ng haircut. So, okay lang ba yung ganito? Pwede yung red locks. Dito na yung buhay na natin kulang na manood Salamat ko sa kwento ko, ikay nakasunod Hindi ako nainip Kay Kosa Isatlo. Yung hair ko. Sobrang dami. Yeah. Yun, para sa new plan. A new product this year. Yeah. Yeah. Ganito lang mga kasagawa ng gawa para may mababalikan.